Alleluia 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 Pinactus domi Christo Ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Ahalim. Alleluia. Sumayin ang Panginoon at sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon umalis ang mga pareseyo at nag-usap-usap kung paano ipapapatay si Jesus. Alam ito ni Jesus, kaya't umalis siya roon. Maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang pinagbilin siya kanila na huwag ipamalita ang tungkol sa kanya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaías. Narito ang lingkod ko na ako rin ang humirang. Minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan, ang banal kong espiritu sa kanya ay ibibigay sa lahat ng mga bansa ibabadyay katarungan hindi siya makikipagtalo mahinahon kung kung mangusap ang tinig na niya sa lansang ay tinig lamang napaanas hindi niya puputulin niya ang tambong nakahampay ni hindi rin patatayin ang umaandap na ilawan hanggang ito'y katar hanggang itong katarungay mapagpatagumpay niyang ganap at ang pag-asa ng tao ay kanya sa kanya ay ilalagak ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin Panginoong Hesukristo Magsiyupo muna tayong lahat ang kagandahan ng mga ebanghelyo natin, minsan paalala sa atin. No? Hindi lang siya natin hinuhugutan ng inspirasyon, lalo na sa panahon na napangihinaan tayo. Pero ang ebanghelyo din ay magandang paalala sa atin kung paano tayo mamumuhay bilang mga kristyano. Ano ang hinihingi sa atin ng Panginoon? Anong expectations niya sa atin? At sa ating ebanghelyo, narinig natin, no? Na sana ang pag-asa natin ay sa Kanya ilagak. Kanino ka ba umaasa? Minsan yun ang magandang tanong eh. Kanino ka ba umaasa? Sino ang kinakapitan mo sa panahon ng kagipitan? Sa panahon na tila mo ay tila ang pakiramdam mo ay walang wala na. Kanino ka kumakapit? Ang iba ho siguro ang isasagot sa akin, Father, sa Bombay po. Sa cat, naniniwala siya ang taong gipit sa Bombay kumakapit. Iba naman ho sa patalim. Pero bilang Kristiyano, magdadaring makita na ang Kristiyano nang nagigipit sa Diyos kumakapit. Dahil ang Diyos ang pag-asa niya, ang Diyos ang pumapatnubay sa Kanya, at kaya niyang ilatag ang Kanyang kinabukasan sa Diyos na nagmamahal sa Kanya. Maganda para sa atin no, bilang Kristiyano na sa ating pakikinig sa Kanyang salita sa ating pagpapahayag ng ating pagmamahal sa Kanya, ang salita ng Diyos ang umuhubog sa puso natin. At kapag ang salita ng Diyos ang umuhubog sa puso natin, lumalago tayo sa kabutihan at pag-asa. Sa susunod ng taon ay papasok tayo sa hubileyo ng pag-asa. At tayo, bilang mga nananampalataya, bilang mga maglalakbay ay tumitingin lagi sa Diyos ng pag-asa sa kabila ng kawalan ng pag-asa natin. Sa kabila ng mga problema natin, yung mga nagpapastress sa'yo at nagpapaangsyo sa'yo. You look at the God of hope who gives you courage and strength. You look at the God of hope who helps you to walk again in the face of stress and troubles. Siguro po, ito yung magandang baon natin no, bilang Kristiyano. At kasama din sa paglago natin sa ating pananampalataya, na ang paglago natin sa pananampalataya at paglalim ng pananampalataya natin ay nakikita din sa ating pagkapit sa Diyos na siyang pinaguhugutan ng pag-asa natin. Kaya e magandang tanong, kanino ka ba umaasa? Sino ang inaasahan mo? At aminin natin, kung sa tao tayo aasa, minsan may mga pagkukulang ang kapwa natin. Minsan, paasa din. Pero kung ang Diyos, sa Diyos tayo, kakapit, sa Diyos natin ilalatag ang ating pag-asa. Siya ang gagabay sa atin. Siya ang papatnubay sa atin. Siya ay pag-asa natin. Hindi siya paasa sa atin. Kaya magandang aral at pwede nating ipulot no, sa ating uh, ibanghelyo ngayon na tayo bilang mga nanalig sa Kanya, ay umasa sa kanya ng buo. Tayo mga nagmamahal sa kanya, ay kaya nating ilatag ang kinabukasan natin. Dahil na alam natin na kung ang Diyos ang kapiling natin, wala tayong dapat ikapangamba. Kung ang Diyos ang kalakbay natin na siyang pag-asa natin, there's no place for fear, but only for faith. Amen.